Good evening guys! Hello again! Update lang tayo sa oven na nilinis ko kanina. Ayan, ito nilinis ko na din. So, yung mga ano niya, yung extras, mga accessoire. So, it's time to put it back where it belongs. Ayan, ang oven na nilinis ko kanina guys. Parang ayaw ko nang gamitin. Ang linis niya. Ano nga pala guys, ang ginamit ko lang pang linis, lemon, vinegar, at saka baking soda. Yan lang. Ayan. So, i-assemble ko ulit ang mga ano niya, yung mga gamit na belong sa sa oven. Ayan. So, ito muna. Ilagay ko siya dyan. Okay. So, ito kanina, tinanggal din namin ito. May screw siya, may 4 na screw. So, natanggal namin ito. Nilinis ko din ang loob niyan. Ayan. At saka ito. Okay. Ready na siyang gamitin, guys. Ayan. Okay. I can use this product also to clean the oven, but I prefer to use lemon. As the saying goes, when life gives you lemons, use them to clean the oven. So what I did, guys, I put a little bit of water in a bowl or in a baking form, and I squeeze this one lemon, and I turn the oven on. Let the water boil. When it starts boiling, you can turn the oven off and leave it there to cool down for it's like an hour or two, and then you can remove all the dirt or the fats. It's very easy to remove if you use lemons, vinegar, or baking soda. That's it guys. I hope you like this video.